nga yung gawa mo, kundi 1963. seven-wheeler ako. Ako, hindi. Ay! Ang bawal aso. Maghanap ka ng stick dong. Laro to. Ako na. Tour guide natin. Jumanji, may Jumanji. Lingi dong. Pagod na ako. Uwi na, uwi na, uwi na. Visit, ang bilis ng break. Sanay na ako. Taga-bundok yan. Taga-bundok ako. Uy, parang hinihingal na ako. Ano walang exercise na? Ha, gusto mo pala ng trek, ha? Gusto niyo pala ng track, ha? Ito yung trek. Parang kamatis. Malit yung ano. Are we there yet? Ha? Talaga na, iwan na ako. Ito yung biyayot. Gamit ito gabantay ito sa treadmill kay pa. Pasaka, ito ay. Wow! Wild river. Sobrang wild niya. King ng mga 30. Hinihingal. Hingal? Mabuti lang kumain ako ng marami. Sabi sure niyo. Bababa. How? Parang ni. Hold me. Ginaw mo. Ginaw, bro. Mas ni. Tira na tara. Sorry, lisod dire. Sorry. Bakit ano gaga? Princess. Didilaan mo yung tadpole? Didilaan mo yung tadpole? Selfie! Galing ka mag-picture. Hmm? Kapal. Hoy! Tira! Okay lang, okay lang. Nakuha yun sa camera. Mabuhay! Mabuhay Australia!
Welcome to my vlog. Hi. Okay na. Baba. Thank you. Smile. 1, 2, 3. Wait lang. 1, 2, 3. Ay, cute. Kung maganda maligo dito. Hindi talaga, hindi naman siya malakas yung ang gusto niya. Nakita ko yung kaibigan ko, nagpa-picture dyan. Baka ano siya? Lumabas siya dyan, oh. Oh. Sige, sa taas. Hindi tayo maliligaw. Uy, ikaw lang ang hindi. Baka kami maliligaw. Balik na rin natin. Dong. Ay. Hike. Tapos na. Tapos na ang pag-hike. Uwi na. Ready? Louie. Ligo na. Ligo na. Langaw naman. Ligo ka? Nagulog na ako yun. Ang nilalamig. Sarap. Kailangan ko maligo pero parang ang Jesus. Maui, it's Maui time. Pero ano, saglit lang naman yan. Pag nandiyan ka sa tubig, Nasa wala wala na. na. Wow! Ang ganda nung ano, oh. Ito. No, parang aquarium, day. Tapos hindi siya na ano, day, yung matamak mo siya, hindi siya nag-brown. Slimy. Oh. Ganda nga eh, oh. May upuan tayo. Ay, may ano ako dun. May camping chair. Nasa baggage. Doon pala, dinala ko din yung ano. Kunin mo ka. Ikaw, ligo. Bugnaw pa man. Na daw. No. Masarap, ang sarap. Mamaya, pag ano, matatanggal din nga o pag ahon mo, oh. Pwede naman, oh. Mainit ka siya. Baba, konti ka lang. Unti-unti ka lang bumababa. Baba, ano lang. Sarap sa ulo. Alam mo yung pag nalabigan yung ulo mo, parang nawala lang yung problema mo. Wow, nawala Wow. Ay, lub-lub ko na lang. Yung ulo ko dito. Picture ako kayo dito, oh. Blue yung ano. Tayo ba? Picture ako. Yan. Ang cloud. 1, 2, 3. Ang ganda. Ay, picture lang dito. Oo. Okay. Kayong dalawa. Gusto ko dito. Dito ka kumain. Gusto ko lang. Alis ka dyan yan. Malalim. Ayaw mo pumunta doon sa gitna? Ayoko.
Baka kasi wala, hindi naman siguro malakas yung current pero Meron pala yung river monster na. kaya nga yung katakot ko alam yung anaconda. Pareho tayo gago. Gumanya bang laki anaconda. Kainin kayo. Paano manghiram ng bangka? Baka sa cafe magre-rent. Kaya nga. Kasi pa yung Lamig. Maligo na kayo, maligo na kayo. Tara, tarong natin. Ay, sarap. Refreshing. Di, kuyog ka? Ano? Adto may magnita mi sa bangka. Dalon ni nako. Ha? Uy, bugnar ka. Bugnaw na ka? Muad rin sa kubalik. Ilalamig na siya. Oo. Ilalamig.